kasunod niya, the church. Alam niyo po ba, nandito tayo sa araw na yan. At sabi nga po, katulad nung lagi nating naririnig, kumbaga, malapit na pong maganap itong the Feast of the Trumpet. Ibig sabihin, ito pong the Feast of the Trumpet, the Day of Pentecost, and the Feast of Tabernacles will be fulfilled sa second coming po ng ating Panginoon. Amen? So, nandito po tayo ngayon sa era ng the church. Ibig sabihin, we are the generation na naghihintay sa muling pagbabalik ng Panginoon. Tama po ba? Kaya po sabi nga, katulad nung mga virgins, we should be like the wise virgin na naghihintay sa pagdating ng Panginoon, and we have that oil in our lamp. Tama po ba na hindi tayo maging katulad ng foolish virgin na naghaligap pa ng oil nung dumating na yung groom? Pero sabi nga po, we should be the church na prepared for the second coming of Jesus. At ito po yung the Feast of Trumpets. Yung sinasabi ko po sa inyo na ito yung magaganap po this coming. Hindi pa naman po, we don't know if Jesus will come this coming Feast of the Trumpets. Pero po sabi nga, we have to be prepared because only the Father knows kung kailan po darating ang ating Panginoon. So, in this Feast of the Trumpet, the Israelites or the Jewish calendar, they will celebrate this po sa September 15 to September 17. Kaya po in our Gregorian calendar, the September is kumbaga a month of celebration po sa mga Israelites. So September 15 to 17, ibig sabihin po, pagkalubog ng araw ng September 15, ng hapon ng Friday, until sa paglubog ng araw ng September 17, Sunday, ayun po yung celebration. Di ba? At alam niyo po ba, ang Feast of the Trumpets is like our New Year. Di ba po, pag New Year, tayo isang araw lang celebration natin. Yung pong 31 ng gabi hanggang pagpasok ng January 1. Tama po ba? Pero sa Jewish calendar po, 3 araw pong celebration nila. At ito po ay direction ng ating Diyos sa buhay po nila Moses. Na until now, the Israelites are, the Jewish people are celebrating this festival or feast. At yun nga po, as this Feast of Trumpet will come this coming September 15, they will enter a new year. Matatapos na po yung, kumbaga tapos na yung taon nung 7583. So papasok na po sila sa Hebrew calendar na 7584. So, dahil po doon, we have to be aligned. Ano ba ang gagawin ng Diyos in this coming year na pagpasok po ng taon na to? Sabi nga po, hindi natin pwedeng, kumbaga parang, dahil nga po nasa Gregorian calendar tayo, at tayo ay Pilipino, kumbaga, even though na hindi natin ma-adjust yung calendar natin sa kanila, but we as Christians, we should know, we as believers of Jesus, kailangan po alam natin paano natin i-adjust yung sarili natin kasi po we are in line with them. Amen? Dahil sila po ang binigyan ng direction ng Panginoon. At sabi nga po sa 2 Chronicles 20:20, dahil po may ilan ng mga prophets na binigyan ng Panginoon what will be this year sa Jewish calendar. Katulad po ng sabi dito sa 2 Chronicles 20:20, believe in the Lord your God and you shall be established. Believe His prophets and you shall prosper. So, we have to believe the prophets. So, ako po, meron akong personally, may mga sinusundan akong prophets na generally in the Christian, family or in the body of Christ. At syempre po, bago natin sundan to,
tinitignan natin. Kasi sabi nga po, di ba, you will know the tree according to its fruit. Kailangan, kumbaga, sinisiyasat po natin. At meron po akong nakita na isang woman of God na the Lord, even this coming January pa lang po, meron ng binibigay ang Diyos sa kanya regarding this new year of Jewish calendar. Na yun nga po, 5784. So si Heather Chesina, sabi niya po dito, siya po ay isang award-winning Kenyan-American author. Blogger po siya, nagsusulat siya ng poem at meron din po siyang mga nasulat na book. Yun nga po, Christian author siya. At ang binigay po ng Panginoon sa kanya, this 5784, yung 578 po, yung number 8 po dyan, wala po, nakikita niyo po ba? Teka lang. Ito, yung pong number 8 dyan, parang katulad po sa atin, yung 20, yung ano po, di ba? We entered the 2020, 2020, a decade of 20. Ibig sabihin, simula 2020 hanggang 2029, that is one decade. Tama po ba? Sa Hebrew word po, yung 8 na yan, kumbaga kaya po ang napapalitan lang din dyan ay yung dulo, kasi katulad nga rin po nun sa atin, yung dulo lang yung pinapalitan natin, di ba? Sila po from 5783, ngayon po 5784. Yung 8 po dyan is, in the Hebrew meaning is pay. Ibig sabihin, yun nga po, the mouth. Kaya po tignan nyo, ano po yung ginawa ng kaaway? When we entered 2021, di ba po, biglang nagpasabog ang kaaway ng virus, ng coronavirus, di ba? Ano pong nangyari? Buong mundo, pinagmask, pinagtakip ang bibig. In the spiritual realm, gusto ng kaaway, manahimik lahat ng Kristiyano, lalo na yung nakakaalam ng katotohanan. Bakit? Kasi po, there is power in our words. Kung hindi po natin to alam, di ba, mananatili po tayong tikom mamibig. Pero dahil nga po, in the Hebrew calendar, 8 means pay or the mouth. We even in this new season po na darating, we still have to use our mouth in the right ways. Amen po? Kung paano po ng Diyos gustong gamitin yung mga bibig natin. Not to curse someone, not to give yung mga masasamang salita na pwedeng gamitin ng kaaway, but use our mouth to speak the word of God, use our mouth to declare the word of God, His promises sa mga buhay po natin. At yun nga po, ang prophetic meaning po ng 7584, according po kay Heather, is the year of open doors. Dahil yung number 4 naman po, it speaks about door. So, padadaanan ko lang po sa inyo ito para po at least we will have an idea ano yung gagawin ni Lord in this coming Even some of the prophets po, katulad po nila Chuck Pierce, papakita ko po sa inyo mamaya, hindi pa po nila binibigay directly yung pong kumbaga this coming September pa po sila magre-release. Pero siya po, si Heather, I think July pa lang po, kumbaga nagbigay na po siya ng kung ano yung binibigay ng Panginoon. Kaya po ito yung kumbaga papasadahan po natin ngayon. Dahil nga po, it is the year of open doors. Ayan po, ano yung essential ng doors this coming season? Meron po diyang, ilan ba yan? 5? I think 5 po yan. Number 1, essential points of doors. Open doors can seem obscure or unclear and meaningless and can be overlooked. So, this season daw po, yung mga doors na galing sa Panginoon, maari siyang unclear, hindi mo masyadong gano'n na maaaninagan, hindi mo masyadong gano'n na makikita, parang sa tingin mo meaningless siya, walang kwenta, walang saysay, pero open doors pala po siya. And sabi nga po, and can be overlooked, maaring, yun nga, hindi natin makita or hindi natin agad mapansin, ma-overlook natin.
Pero sabi nga po, that's why we need the discernment from the Holy Spirit para po ma-recognize natin yung doors na yon na binibigay po sa atin ng Panginoon. So number 2, some open doors aren't glamorous and are unseen, hidden. Ayan nga po. They can only be perceived by those who have discernment and are in the Spirit. Ayan, kaya po yung nabanggit natin kanina. Every now and then, let's ask for the discerning spirit from the Lord. Dahil nga po, ang Holy Spirit lang po ang magsasabi sa atin na ito yung open door na binibigay niya po sa atin. Sabi nga, bakit? Sometimes open doors are not glamorous. Ibig sabihin, hindi siya yung gano'n na bongga. Parang for example po, di ba ngayon, parang nag-open po ng mga gawain ng Panginoon. Kami po, personally, dun sa mga, ako po nakikita ko, sabi ko, Lord, parang ang hirap naman ang sitwasyon po na bukas ng gawain, pero wala pa namang napapadala na talagang mag-i-stay doon. Pero nung mabasa ko po to, sabi ko, Lord, sorry, forgive me for thinking like that. Na minsan yun nga po, parang akala natin, it's not an open door from the Lord, but those are open doors from the Lord. So kaya nga po, kailangan natin, we have the discernment, spirit, at yun nga po, let's always rely on the Holy Spirit kasi siya po yung magbibigay sa atin ng wisdom na ito yung open door na galing sa Panginoon. And number 3 po, some doors are not God-appointed doors. Yan. Be vigilant and not fleshy. So ano po ibig sabihin doon? Hindi lahat ng open doors ay galing po sa Panginoon. Meron ding open door na ginagawa ang kaaway. So we have to be vigilant. Kailangan po, kumbaga, let's be sober and vigilant na hindi po tayo basta-basta na, ay, open door, tara, pasok na tayo, go, let's go. Hindi po, kasi sabi nga, kumbaga, alam niyo po ba si Satan, gaya-gaya siya. Kumbaga, kung ano yung ginagawa ng Panginoon, ni God, gusto niya, parang ayun yung pang-deceive niya sa tao na parang, ay, open door to. May ginagawa si God na open door, gagawa din siya ng open door na wherein trap pala po yun ng kaaway. So, sabi nga po, let's not be fleshy. Anong ibig sabihin? Walk in the spirit and not in the flesh. Kasi pag nasa flesh po tayo, ano ibig sabihin? Emotion natin yung pinaiiral natin, sariling katalinuhan natin yung pinaiiral po natin, baka mapahamak po tayo dun sa open door na akala natin galing kay Lord. So, may mga open doors. Let's be reminded na hindi lahat po ng open doors ay galing po sa Panginoon. And another thing is, some closed doors can appear like the end, but it's just the beginning. Yon, minsan po may mga closed doors na gagawin si God sa buhay natin. Akala natin, tapos na. End of the line na yon. Kumbaga, wala nang pag-asa, wala na. Pero, beginning pala po yon ng bagong gagawin ng Diyos. So, we have to be sensitive to the guidance of the Holy Spirit sa buhay po natin. Amen? And another thing po is, number 5, 6 pala po to. Trust in God's timing for the open door. Trust God's timing in the open door. Ibig sabihin po, yung one of the fruit of the Holy Spirit is patience. Tama po ba? Na we have to wait on the Lord. Hindi po yung pinangungunahan natin si Lord na, Lord, ito, ako na magbubukas ng pinto. Diba? Minsan po parang pinangungunahan natin si Lord, parang si Sarah, diba? Nung sinabi ni God kay Abraham na God will give him an heir, pinangunahan ni Sarah. Ano po nangyari? Nagkaroon tuloy ng Ishmael. Kaya po, kumbaga, although sa tingin natin, it's not God's plan, pero dahil nga po, hindi naman nasusurprise si Lord sa mga maling moves natin, sa mga ginagawa nating pinangungunahan natin siya. Lagi, kumbaga, but still, sabi nga po, in this season, as we enter this new year, trust God's timing. Amen po, huwag nating pangunahan si God. And number 6, since this is the decade of 80s, ayan po yung binanggit ko sa inyo kanina, or pay, which is the mouth, declaring the word of God is paramount in this season. Kaya po, punuin natin ng salita ng Diyos ang ating isip, ang ating puso. Bakit po? In this season, declaring the word of God is paramount. Ano po ibig sabihin nun? Essential siya.
kailangan na merong mga salita po ng Diyos, yung puso natin at kaisipan natin, na anytime we can declare it, we can use the Word of God sa situation po natin. Amen? So ayan po yung anim niya na binigay na, I believe, magagamit po natin to. So ano lang po siya, parang overview lang po siya. And another thing po is, meron po siyang binigay na, next slide yan. Points to remember in this new season. Number 1, forgiveness. Ano po, no? Tawag dito? It's very, forgiveness is, lagi nating naririnig, di ba? Kumbaga, forgiveness is parang ang daling gawin. Pero pag ikaw yun nandun sa sitwasyon, di ba? Challenging po siyang gawin. Pero sabi nga po, in this season, kailangan po alam natin to. At kailangan nating gawin kahit mahirap. Bakit po? Forgiveness will block our blessing pag po hindi natin nirelease yung forgiveness. And forgiveness will block your blessing this season. Kaya po, we have to release forgiveness. Kasi sabi po sa Matthew 6:14-15, di ba? If you forgive other people when they sin against you, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive others their sin, your Father will not forgive your sins. So, forgiveness is very essential in this season. Kaya po, kung meron pa po tayong mga nakatago sa puso natin na unforgiveness, i-release na po natin siya. Amen? Let's ask the Holy Spirit to help us. Kasi po, on our own, mahirap. Lalo na kung nasaktan ka, Yan, di ba? Parang may ginawang masakit sa'yo na iniwang ka, pinagpalit ka, ganito yung ginawa sa'yo, binetray ka. Lahat na pwedeng masabi mo na hindi ako makakapagpatawad sa kanya. Pero po, if we will look to Jesus, na wala naman siyang kasalanan, pero inako niya lahat ng kasalanan natin. Di ba po, nung nakapako pa siya sa krus, ano pong sabi niya? Father, forgive them, for they do not know what they are doing. So, kumbaga yung forgiveness ng Panginoon po, ay hiningi niya sa Diyos Ama para sa ating lahat. So, kung titingnan po natin ang Panginoong Hesus, nilatay siya, di ba? Nilagay siyang koronang tinik, hinang siya sa cross. Sino tayo na hindi makapagpatawad ng iba? Amen po? Pero kung titingnan natin yung ginawang mali ng kapatid natin or kung sino man sa buhay natin, I'm telling you, mahirap po talaga magpatawad. Pero because of Jesus, who gave Himself for us, who is Jesus who is now residing in us, kaya po nating magpatawad. Amen po ba? Amen? Kaya sabihin mo sa katabi mo, magpatawad ka na. Amen? Forgiveness is essential in this season. Church, kumbaga, paano po natin masasabi na ang pagmamahal ng Diyos ay gayon na lamang kung sa buhay natin hindi naman nakikita, di ba? Kasi nag-harbor tayo ng sama ng loob, tinatago natin lahat ng sama ng loob, na parang konting makante, sumasabog ka, di ba? So, forgiveness is very essential in this season. And next po, understand that it is about God, not you. Alam niyo po ba, nung tinawag ni God si Moses, hindi po yung tungkol kay Moses. Tinawag ni God ni Moses dahil narinig ng Diyos ang iyak ng mga Israelites. Na hirap na sila, pagod na sila sa sitwasyon nila. Ganon din po tayo. Kung tinawag ka ng Diyos to be a pastor, to be a prophet, teacher, or ano pa man po, hindi po yun dahil sa atin. It's not about us. Na hindi dahil nag-aral tayo, mabait tayo, dahil ganito tayo. No! It's all about Jesus. It's all about God. Amen po. This season, we have to understand this life is not our own. We are here on earth because gusto natin. Diba? We are here on earth because of God, because of His agenda, or because of His purpose in our lives, na dapat po dun tayo mag-align. Amen? No, May? Diba? Kaya
kahit na ayaw natin na, Lord, hindi ko nakikita yung sarili ko na ganito ako. Pero sabi nga po, again, let's be reminded, it's not about me. It's not about you. It's about Him. Amen po? So, sabi sa 1 Peter 2, 4 and 5, as you come to Him, the living stone, rejected by humans, but chosen by God and precious to Him, you also are like living stones, are being built into a spiritual house to be holy, priesthood, offering spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. And sa 1 Peter 2:9, sabi po dito, you are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, a people of His own possession, that you may proclaim the excellencies of Him who called you out of darkness into His marvelous light. Ibig sabihin po, tinawag tayo ng Panginoon as a royal people, as a royal priesthood, chosen people. Bakit daw po? Para iproklama natin, to proclaim the excellencies of Him who called out of darkness into His marvelous light. So it's not about us. Amen, church? Hindi po, walang ibang bida dito kundi Panginoong Jesus. Amen? Walang sino mang tao, walang sino mang flesh ang dapat na, kumbaga, maitaas, kundi ang Panginoong Jesus lamang po natin. It's all about Him. It's all about God. Especially po this season as we enter the new year of, yun nga po, the Feast of the Trumpets. And next is, rely on the gift giver. Huwag po tayong mag-rely na, ay, may gift ako ng healing, may gift ako ng, faith, may gift ako ng ganito, may gift ako ng ganyan. Huwag po tayo doon mag-focus. Huwag tayo doon mag-rely. Sabi nga po, where we have to put our confidence, our, yung ano po natin, yung, kumbaga, saan tayo magre-rely? To the giver. Who is the giver? It is God. Amen po. Sa Kanya pa rin. Wala po tayong pwedeng ipagmalaki because all these gifts come from God. Sabi po, ayan, nung po si Joseph, di ba, nag-aano sa Genesis 40 verse 8, sabi po doon, we both had dreams, they answered, but there is no one to interpret them. Sabi po nung baker, tsaka nung cupbearer, di ba, kay Joseph, na pareho silang may panaginip, pero hindi nila ma-interpret. Sabi po ni Joseph, do not interpretation belongs to God. Di ba po? Kumbaga, ang Diyos po ang lahat ng gift, it comes from Him. Amen? And then next po is the spirit of excellence. Sabi nga po, in everything that we do, let's give always our best. Na para pong, eto na yung huling, kumbaga, talagang lahat, binigay mo na. Ganon, na parang, na anytime na dumating ang Panginoon, di ba po, wala tayong masasabi na, ay Lord, teka lang, hindi ko pa nabigay yung best ko sa ganito. Kumbaga, Lord, wait lang, meron pa akong mga extra dito na hindi ko pa nabigay. Sabi nga po, when we do something for God, sabi nga po sa Colossians 3:17, whatever you do, whether in word or deed, do it all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through Him. So sabi nga po, let the spirit of excellence be upon us. Amen po. And another thing, number 5 is preservation, or sabi nga po, a call to help others, na hindi lamang po puro tungkol sa atin. Na, yes, meron na akong sasakyan, meron na akong magandang bahay, meron na akong ganito, ganyan. Sabi nga po, hindi po doon dapat umiikot yung buhay natin. Every day po, let's ask God, Lord, sino po yung gusto nyo maging pagpapala ako sa tao na yon? Kahit simple prayer po, abutan nyo ng konting, let's say may nakasalubong po kayo na pwede nyo bigyan ng tinapay or anything. Sabi nga po, Genesis 45 verse 7, God sent me before you to preserve you a remnant in the earth and to keep you alive by a great deliverance. So, nung sa buhay po ni Joseph, di ba? Kumbaga, although nasa palace na siya, hindi niya po sinarili. Ano pong ginawa niya, di ba? Nagpatawad siya dun sa mga kapatid niya na tinapon siya sa balon, binenta siya, pero sabi nga po, God had prepared him, at nilagay siya doon. Bakit po? Kasi nga magkakaroon ng famine. So, everything was
prepared by God and preserved si Joseph. Sabi nga po, to keep you alive by a great deliverance. Ibig sabihin, kumbaga, hindi po nagkataon na una kang na-born again kesa sa ibang pamilya mo dahil maaari pong ikaw yung gamitin ni Lord para sa kanila. Diba po? Kumbaga, may mga situations that God will bring us na kung saan tayo po yung gagamitin ni God. Amen? Na we can be of help to others sa kahit pa nung pamamaraan po. Pero sabi nga po, the best is yung tayo po maging kasangkapan ng Diyos to share the Word of God, to share the truth, to share the love of God to others. Amen po? Na hindi tayo yung kontento na pag dumating si Jesus, nagkaroon ng second coming, nagkaroon ng rapture, okay na ako, babay na lang kayo. Hindi po dapat ganon, di ba? Tayo po mismo, kaya po yung mga pinag-aaralan po natin ng mga nakaraan, di ba? Yung compassion, yung ano pa po ba yung mga team natin ng nakaraan, hindi po accident yun. Lahat yun, preparation for us para po ma-equip tayo kung ano yung nais ng Diyos for us in this season. Amen. Especially po, as a new season will arrive this coming September. Ayan po, next slide po natin. Ayan po, yung si Chuck Pierce naman po, ito yung declaration po nila, pero hindi pa po niya to, kumbaga, dinetailed. Sabi niya po dito, 587 is the year of war over your door of promise. Ibig sabihin, may war bago mo maabot yung door mo. Ibig sabihin, kaya po, kumbaga, kung titignan natin, hindi pa man po niya to inisa-isa, pero katulad po nung nabanggit nito pong una ano pong pangalan niya ulit, ni Heather, sabi niya nga po, kumbaga may mga kailangan tayong gawin, di ba? Kumbaga, there is war muna bago natin maabot yung door of promise. So still, it is the year of doors. Merong doors na bubuksan po ang Diyos. We have to prepare to see it. Amen? So ano po yun? First part pa lang po natin yan. Kaya po medyo pinasadahan ko lang po, binilisan ko lang po para at least we know where we will posture ourselves. Amen? Na hindi po tayo parang, kumbaga, may nangyayari na pero hindi natin alam what's happening kasi nakafocus lang tayo dun sa lugar natin. We should see the whole picture kung ano po ang ginagawa ni God. Amen? Hindi lang dito sa church natin, hindi lang sa bansa natin, but globally, sa buong mundo dahil yun nga po, may ginagawa po ang Diyos. Amen? So babalik na po tayo sa sa theme natin this month na partnership. Ayan. So, sa partnership pa rin po tayo. So, nung mga nakaraang Sundays po, our pastors, our teachers, yung naging guest po natin, they tackled about, yun nga po, partnership with God. Last week po, na banggit po sa atin ni Sister Arlene, that the victory is from the Lord. Amen po, na kumbaga we have to partner with the Lord dahil ang Diyos po ang may hawak ng katagumpayan. Amen? Na tayo po, kumbaga, the first partner that we should ever have ay ang ating pong Diyos. Amen? Yung partnership natin sa Kanya. So, ano nga po ba ang, kumbaga, parang nito pong mga nakaraan, we talk about partnership with God through prayer, through intercession, partnership with God, na yun nga po, na because He is our banner, He is our victory. And this time naman po, bibigyan ko po ng konting focus, yung partnership in our level naman po, as the children of God, the people of God. So, meaning of partnership is the state of being a partner, participation. Ibig sabihin, hindi mo masasabi that you have a partner, pero siya, tanggap lang ng tanggap, ikaw lang yung bigay ng bigay. Ano pong tawag doon? Hindi siya partnership. Anong tawag doon? Charity. Tama po ba? Di ba ganun po pag charity, yung kunwari, pumunta ka sa isang lugar, mamimigay ka. O, ikaw lang yung gumawa, ikaw yung nag-prepare, ikaw yung gumawa ng ganito, ikaw lahat, even sa pagkain, sa program and everything, sila receiver lang, recipient lang. Hindi po yun partnership. Ang partnership, ibig sabihin,
ito po, partner means people engage together in the same activity. For example po, pumasok ako sa pag-aasawa. Kami po ni Pastor Alvi, dahil mag-asawa kami, there should be participation to each one of us. Di ba po? Na hindi pwede na partner tayo, pero ako, matutulog lang the whole day, siya kilos ng kilos sa bahay. Or siya, ganito yung ginagawa niya, pero ako naman yung, kumbaga, in another way naman po, ganon, di ba? Partnership means, sabi nga po, or partner means people engage together. Whether dalawa kayo, tatlo, apat, lima, or marami kayo. But still, sabi nga po, engage together in the same activity. So, meron kayong same goal, meron kayong same na, kumbaga, parang tina-target na ganito yung gusto nating gawin, na gusto nating matapos itong, let's say, project na to, ganyan. And there is trust. Tama po ba? In partnership, dapat may trust. Kasi po, mahirap makikipag-partner ka sa isang tao, wala ka namang trust dun sa tao. Ano pa mangyayari? Di ba? Pag pumasok ka sa isang partnership pero wala kang trust, parang ang hirap po nun, di ba? Naturally speaking, di ba? Parang kunwari po, let's say, for example, sa school, gagawa po kayo ng project, so pinag-partner kayo. Eh yun yung binigay sa yung partner nung professor mo or nung teacher mo, wala kang tiwala doon kasi alam mo yun na nangongopya, alam mo siya na gumagawa ng, kumbaga parang nagre-rely lang sa iba para makasagot or hindi gumagawa ng assignment, tamad gumawa ng projects and everything. Wala kang tiwala sa kanya. Ano pong mangyayari? Diba? Sabi nga po, in partnership, there should be trust. There should be teamwork. Amen po? There should be goals na sa inyo pong dalawa. Even sa partnership sa di ba? Sa, pangalan po nito? Naalala ko po nung orientation po namin sa school, sinabihan po kami nung teacher ni Aziel na, mga mami, mga daddy, hindi lamang po ako magtuturo sa anak nyo, ha? Partners po dapat tayo. Kasi yung oras niya, ganito lang, 3 oras lang siya sa school. Mas marami siyang time sa inyo. Pag hindi po tayo nag-follow up sa mga lessons nila, matatambakan sila. So, may kumbaga, merong same activity na kailangan kaming gawin as a parent and as a teacher. Di ba po, may partnership para matuto yung bata. Sa isa pong, let's say, tawag po dito, business, di ba? Bakit nagkakaroon ng partnership? Kasi gusto nyong lumago yung business. Gusto nyo na mag-expand yung business. Kasi po, sabi nga, yung kasabihan natin, there is no man or no one na maa-achieve mo lahat. Kahit sabihin mong ikaw lang mag-isa na nag-isip, ikaw mag-isa gumawa ng lahat ng kailangan gawin, but still, meron ka pa ring help na nakukuha sa iba, di ba? Let's say, bumili ka ng ganito, bumili ka ng materials, hindi naman ikaw gumawa talaga ng materials from the scratch. So, you also get other, help from, ayun nga po, sa ibang tao. Kahit hindi mo ina-acknowledge na nag-ask ka ng help sa kanila. Pero sabi nga po, for us to win every battles or to accomplish things, kailangan po may partnership. Amen po? Katulad yung mga ginawa po nating VBS, hindi naman po yung nagtagumpay dahil lang sa mga teachers natin. Hindi naman po yung naging successful dahil lang dun sa mga donors natin, sa mga nagbigay. Hindi lamang naman po yung naging successful dahil sa mga bata. Di ba po? It is partnership. May mga kanya-kanyang given assignment na yung mga tao na yon gumampan, kaya po naging successful yung activity na yon, di ba? So ganun din po, partnership there is a participation. There is an engagement sa mga tao na sabi nga po to do the same activity. So eto na po, pasok na tayo sa ating key verse.
Sabi po sa Exodus, mag-start lang po tayo sa 17 verses 8 to 15. So, babasahin po muna natin to lahat. Sabi po dito, Now Amalek came and fought with Israel in Rephidim. Alam niyo po ba, as I was reading this and meditating this, parang napagtanto ko lang, sabi ko, Lord, sabi ko nga po parang, di ba, for 400 years, captives or slaves ang mga Israelites. Tama po ba? Hindi sila trained na maging warriors. Tama ba? Isipin niyo po, di ba parang ikaw, tawag dito na, kumbaga, ano pang tawag doon, yung mga helpers natin. Kumbaga parang, nasa dulo ng dila ko. Kumbaga parang, sanay ka na, gumagawa ka lang ng mga bricks, naglilinis ka lang, ganito yung mga ginagawa mo kasi helper ka, slave ka. And then here it comes, ilang years sila, 40 years po sila di ba? Hindi pa pala 40 years kasi ilang pa lang nakakalabas pa lang nila ng Egypt po neto. Naglalakbay sila. And here it comes, may mga Amalekites. Kailangan nilang makipaglaban. Para po naglaro yung isip ko na Lord, ang galing mo po na talagang ikaw yung nagbigay ng victory sa kanila kasi hindi naman sila trained as soldiers. Tama ba? Hindi sila trained to fight. Bakit po? Trained nga sila to, yung mag-obey lang ng mag-obey O gawin nyo to. Pinahihirapan sila ng pinahihirapan. Pero po, sa kabila ng paghihirap pala na ginagawa sa kanila ng mga Egyptians, it was God's preparation para po tumatag yung physical na body nila. Na kaya nilang makapaglaban pag may war na dumating. Alam niyo po, revelation na binigay sa akin ni Lord, akala natin minsan, pinahihirapan lang tayo ni Lord sa mga sitwasyon natin. Na Lord, bakit ganito? Bakit ganito po yung nararanasan ko na ang hirap naman po, parang ang tagal ko na sa sitwasyon na to. But unknowingly, merong nabibuild up po sa spirit natin na, kumbaga, in those hardships, it was God's preparation for us kasi po pag kinaharap natin itong battle na to, mapagtatagumpayan natin. Although hindi po tayo trained, let's say, hindi ka trained na maging singer, hindi ka trained na maging dancer, hindi ka trained na yung mga nakikita dito sa unahan. Pero po, when your inner man got that strength dahil sa hardship po na pinagdadaanan natin, and syempre po, through the help of God, we will be able to have the victory. Amen? Kaya wag po tayo magreklamo kung may mga hardships tayo nararanasan ngayon. Na kung parang, sa tingin natin, ang tagal-tagal na nitong sitwasyon, hindi pa tayo nakakalabas sa Egypt. Pero sabi nga po, ito po yung isang revelation sa akin ni Lord na it's still a preparation of God. So, we have to stay with God, na wag po nating, yun nga, katulad nung nabanggit natin kanina, wag nating pangunahan si God dahil lagi pong may plano si God. Kaya nga po, di ba sa Romans 8, that all things work together for good to those who love God and called according to His purpose. Kahit sa tingin pa po natin, negative yung nangyayari, ang hirap na nangyayari, but trust God, trust His process. Amen? Katulad po ang mga Israelites this time, nakaharap nila yung mga Amalekites. And ito po, nung verse 9, sabi po ni Moses kay Joshua, choose us some men and go out fight with Amalek. Ayan po. So, tinawag po ni Moses si Joshua na pumili ng mga tao na makikipaglaban na kasama po ni Joshua. Sabi po dito, next, tomorrow I will stand on the top of the hill with the rod of God in my hand. So Joshua did as Moses said to him and fought with Amalek. And Moses, Aaron, and Hur went up to the top of the hill. So habang nakikipaglaban po sila Joshua dun sa baba, si Moses, si Aaron at si Hur po ay umakyat ng bundok. And verse 11, and so it was when Moses held up his hand that Israel prevailed. And when he let down his hand,
Amalek prevailed. So, yun nga po, kumbaga, tuwing nakataas daw po ang kamay ni Moses, nagtatagumpay ang mga Israelites na nakikipaglaban kasama ni Joshua. Pero dahil nga po, tao pa rin si Moses, di ba? Tayo nga po, yung 2 minutes na nakataas ang kamay, nakakangawit na, di ba? Binababa na natin yung kamay. Paano pa po kaya si Moses? Whole day, yung kanilang pakikipaglaban nila Joshua. Kaya po, talagang bumababa yung kamay ni Moses. At nakita po nila, tuwing bumababa yung kamay ni Moses, natatalo sila Joshua. So, ibig sabihin po, kumbaga, kailangan manatiling nakataas yung kamay ni Moses. Amen po? So, anong ginawa sa verse 12 po, but Moses' hands become heavy. So they took a stone and put it under him, and he sat on it. And Aaron and Hur supported his hands, one on one side and the other on the other side. And his hands were steady until the going down of the sun. So makita po natin dito, nangawit na nga daw po si Moses, di ba, na nakataas ang kamay. Dahil po may partnership sila, ano pong ginawa ni Aaron tsaka ni Hur? Kumuha ng bato, pinaupo si Moses, at sila na pong dalawa yung humawak ng kamay ni Moses para manatili itong nakatayo or nakataas. And then, sabi po dito, hanggang paglubog daw po ng araw. So, hindi po in-state sa Bible kung umaga ba sila nag-start makipaglaban. Imagine na lang po natin kung umaga hanggang hapon, talagang nakakapagod po yun, di ba? Pero, sabi nga po, napagtagumpayan ng mga ng mga Israelites ang Amalekites dahil nagkaroon ng, kumbaga, partnership, sila Moses, sila Hur, si Aaron doon sa mountain na, kumbaga, magtulungan sila. Di ba katulad po nung binigay natin na kanina, ano daw po yung partnership? Partnership is people together in the same activity. Hindi po sila nag-iwanan. Hindi nila iniwanan si Moses sa ere. Hindi nila pinabayaan si Moses na, pagod ka na, umupo ka na lang, dyan ka na lang. Parang walang ganong nangyayari po, di ba? Nagtulungan po sila. So, kaya po, sabi nga, nakataas daw po yung kamay ni Moses hanggang sundown, hanggang bumaba yung araw. And sabi po dito sa verse 13, so Joshua defeated Amalek and his people with the edge of the sword. Then the Lord said to Moses, write this for a memorial in the book and recount it in the hearing of Joshua, that I will utterly blot out the remembrance of Amalek from under heaven. And verse 15 po, and Moses built an altar and called its name, the Lord is my banner. For he said, because the Lord has sworn, and the Lord will have war with Amalek from generation to generation. Purihin po ang Panginoon sa kanyang salita. So, makikita po natin dito, meron pong mga key people, di ba? Si Moses, si Aaron, si Hur, at si Joshua. Kaya po, nabanggit ko kanina sa inyo, naman po tayo, nung mga nakaraang Sundays, we focus on God who is our help, as our banner, as our victory, as the one who gives us, enables us to, yun nga po, na mapagtagumpayan yung mga battles. This time naman po, having the right people or partners into our lives is also very important. Tama po ba? Settled na that God wants to give us victory. Settled na God is our banner. Settled na si God, He wants us to, kumbaga, lahat ng battles na kakaharapin natin, gusto niya mapagtagumpayan natin. Pero, hindi po natin ito kakayanin on our own. We need partners. We need someone with us. Katulad po ni Moses, di ba? At alam niyo po ba, si Moses at si Aaron, pareho po silang galing sa tribe ni Levi. The Levites. Ano po ba yun? The tribe of Levites, sila po yung pinili ng Diyos na itinalaga sa, kumbaga, to talk with God
face-to-face, sila yung mga itinalaga ng Diyos to work sa tabernacle. Sa time po natin ngayon, sila yung tinawag ni God na mag-full-time sa church, maging pastor, maging, kumbaga, whatever na kailangan gawin sa ministeryo ng Panginoon, sila yon. Si Moses at si Aaron po, sila yung tinawag ni God from the tribe of Levi, na sabi nga po, na nagre-represent, ang tribe ni Levi po, nire-represent nito by a breastplate of judgment that held a specific gate stone that represented the tribal status. Ibig sabihin po, yung breastplate, alam niyo po ba yon, yung breastplate na merong 12 stones na sinusuot ng mga priests during yun nga po, yung binigay ni God. Na yun, kumbaga, it symbolizes na sa kanila po, nakikipagniig directly ang Diyos. Katulad kay Moses, di ba? Hindi naman po lahat ng Israelites naririnig ang boses ng Diyos eh. Kasi nga po, di ba, no, nandun sila sa Mount Sinai, no nakikipag-usap si God kay Moses, ano po ang naririnig ng mga Israelites? Thunder, lightning, di ba? Pero si Moses, he hears directly from God. Tayo po dito sa church, lahat po ba tayo directly naririnig natin in our audible, in our spiritual ears, audible voice ang boses ng Panginoon? Kaya po we need pastors. We need our bishop. We need someone who is handpicked by the Lord to be a Levite. Tama po ba? Kasi kailangan natin sila. Amen po? Na yung specific direction, specific instruction ng Panginoon, we need them. Amen po? So, si Hur naman po, Hur was from the tribe of Judah. Judah, traditionally, yun nga po, symbolized by a lion. Judah, sabi nga po, the tribe of Judah, sila naman po yung tinawag to be, sa time natin ngayon, the worship team. Kaya nga po, di ba, kumbaga, bago tayo mag-aral ng salita ng Diyos, bakit tayo nagpa-praise and worship? Bakit tayo nililid ng worship team to enter into the presence of God? Bakit po? Kasi sila yung pinili ng Diyos to lead the people para po maka-enter sa presence ng Panginoon. They are the tribe of, kumbaga yun nga po, the tribe of Judah, the Lion of Judah, di ba? Ang ating Panginoong Jesus, He is the Lion of Judah. At sabi nga po, sila naman po yung kumbaga, pinili ng Diyos na gumamit ng mga instruments habang, kumbaga, magpuri, umawit sa Panginoon, sila po yun. At si Hur po was from the tribe. And si Joshua naman po was from the tribe of Ephraim. Sino naman po ang tribe ng Ephraim? Often symbolized by an ox that indicates its strength. Ibig sabihin po, kahit hindi sila warriors, yung mga tribe ni Ephraim, pero may kakaibang strength naman na binigay si God sa tribe na yun. Tignan niyo po, no? Iba-ibang tribe, iba-iba yung grace at gifts ni God. Kaya po tayo rin, when we will get a partner, hindi yung basta, ay gusto na kita, sige partner na tayo. Hindi po, kailangan alamin natin ano yung background niya. Baka naman po, may curse sa kanya na dala-dala niya na pag nagsama na kayo, the curse will also transfer to you kasi hindi ka naging mabusisi. What am I trying to say, church? Sabi ko nga po kanina, lahat ng tungkol sa Diyos, settled na yon. Hindi na natin mababago yon. Mahal tayo ni God. He wants us to overcome. He wants us to be victorious. Pero po, tayong tao, may part pa rin tayo. Tama ba? Hindi, kumbaga, kailangan po, kaya po binigay ko sa inyo saan galing tribes itong mga to, kasi meron pong role yon, bakit din sila nagtagumpay doon sa mountain. Alam ni Moses, sino yung mga kukunin niya na makakasama niya.
Though napakarami ng Israelites during that time. Pero hindi po siya tumawag ng kung sino-sino. Tama ba? He took those people na alam niya na makakasama niya sa hirap at ginhawa. We need people na, sabi nga po, hindi yung sarili nating pagpipiling tao, but the God-given people into our lives. Kasi si God din naman po ang nagbigay kay Moses na si Joshua yung tawagin mo. Si Aaron yung tawagin mo, si Hur yung tawagin mo. Kaya hindi rin po tayo pwedeng mag-rely sa sarili natin. Kasi po, when we rely on our own, pwede tayong magkamali. Tama ba? Kasi feel ko siya, kasi best friend ko siya, kasi alam niya lahat ng secrets ko, kaya siya na lang yung partner ko. Eh kung hindi nga yun yung pinili ni Lord sa'yo, huwag mong ipilit. Kasi baka in the middle of your journey, because of that person, mawala ka pa dahil sa kanya. What am I saying, church? We have to be careful sino po yung mga pipiliin nating partners to reach our destiny, reach our goal. Ito po hindi to alam ni Pastor Alvie. Ngayon ko pa lang po ito i-broadcast. At saka ngayon ko pa lang po ito, ano po ito, ano po tawag doon? Confession, pero merong, kumbaga, yung pagbalik po sa purpose ng Panginoon. Dumating po sa point ako, ng buhay ko, nagtatanong ako kay Lord, Lord, siya ba talaga yung binigay mo sa akin? Kasi may time po nun, lagi kami nag-aaway. May time nun na parang konting bagay pinag-aawayan namin na parang, Lord, bakit ganito? Parang gano'n. Tapos sabi ko, Lord, siya ba talaga yung binigay mo sa akin? Parang gano'n. Nagtatanong ako kay Lord. Alam niyo po ba sinagot ako ng Panginoon? Hindi ko kinakausap yung tao na yon. Pero habang nag-uusap lang po kami, bigla niya lang sinabi sa akin na si Pastor Alvie para siyang si David. Hindi man siya yung, kumbaga, yung kasing kagigiting nung ibang mga kapatid niya. Di ba? Magigiting yung mga kapatid ni David eh. Nung pong pinatawag ni Samuel kay Jesse, yung mga anak niya, unang nagdatingan yung mga magigiting, yung mga malalakas, yung mga talagang warriors na, di ba? Pero, sabi niya sa akin, katulad siya ni David, he was handpicked by God. Alam niyo, nung sinabi niya yun, talagang naluha ako. Sabi ko, Lord, thank you for answering my question through that person kahit hindi niya po alam yung tanong ko kay Lord. At simula nun, naging settled po yung puso ko. Actually, matagal na to. Siguro mga, a year na married na kami nun. After po nun, na-settled ako. Or yung revelation yun kay Pastor Alvie kasi hindi niya alam yun. Pero alam niyo po yun, from that moment, kahit nag-aaway na kami, kahit na dumating sa point na meron kami talagang sobrang hindi pagkakaunawaan, lagi akong bumabalik dun sa purpose ni God, bakit siya yung kasama ko ngayon? Kasi pinili siya ni Lord para maging kabiyak ko. Bumabalik po ako sa purpose. Kaya po, dapat dun sa partnership natin, hindi lang sa mag-asawa, even let's say sa magkakaibigan, sa business, kung alam mo that person was a God-given partner or person sa'yo, pag dumating sa point na nahihirapan ka na, dumating sa point na talagang parang sa tagilid na yung bangka, anytime soon, tataob na, ano po yung magiging anchor natin? Ano yung purpose ni Lord? Bakit kayo naging mag-partner? Bakit kayo magkasama? Bakit siya yung God people sa'yo? If you know the purpose of God, may anchor po tayo. Amen? Pero kung hindi mo alam, dahil ikaw lang yung namili, kasi gusto mo lang, kaya po nakakalungkot, yun nga, in our times today, parang minsan, yung marriage, hindi na gano'n na na-value. Bakit? Kasi lalo na po sa ibang bansa, di ba, yung mga may divorce. Kasi pwede namang mag-divorce. Pag ayaw mo na. Pero hindi po gano'n ang disenyo ng Panginoon eh. Kaya nga po tayo rin,
yung mga hihingin nating partners kay God, let's see to it that, Lord, galing siya sa'yo talaga, na hindi ako yung pumili lang, na siya yung bigay mo sa akin. Bakit po? Katulad ni Moses, ni Aaron, ni Hur, nung nandun sila sa mountain, dumating din maari sila sa point na, yun nga, nahirapan na si Moses. Pero, because Aaron and Hur knew na si Moses yung pinili ng Diyos to be the leader of Israelites during that time para dalhin sila sa promised land, hindi po nila iniwan si Moses, di ba? Nagkaroon ng tulungan, nagkaroon ng unity. Same holds true po in our relationship with one another. Dumating man sa point na mayugyug ulit ang church, kung alam mo yung purpose mo, bakit nandito ka, hindi ka aalis. Dumating man sa point na mag-away-away tayong lahat kasi hindi naman po laging time na, di ba? In every relationship, in every partnership, may mga misunderstanding, di ba? Kasi magkakaiba tayo ng point of view, magkakaiba tayo na pero hindi ka mangiiwan sa ere, hindi po tayo mangiiwan sa ere. Bakit? Kasi alam natin, tayo yung pinagsama-sama ni Lord. Amen po? Amen, church? So, kaya nga po sabi, next slide po tayo. Know your partner or your team. We have to know them well. Hindi po yung basta lang natin kilala sila sa pangalan, kilala natin yung kulay ng buhok nila, kilala natin yung kulay ng kuko nila, pero hindi natin alam where they came from. In partnership, there should be a right relationship. Tama po ba? Hindi lang yung basta partner tayo sa ministry, partner tayo sa ganitong ginagawa natin, but there should be a right relationship. Sabi nga po, having the right partner or partners and God-given people in our lives is very essential for us to win our battles in life. Kasi po, kailangan natin yung mga tao na makakatuwang natin. Ako po, personally, may time po na dumating sa point na talagang may dinaanan po kami nila Pastor Alvin na talagang, parang sabi ko nga, yun yung isa sa mga parang hardest battle na kinaharap po namin so far as a husband and wife, as a family. Alam niyo po ba, alam ko kung sino yung mga partners ko. Alam ko kung kanino ko hihingi ng prayer, ng backup ng prayer. Iilan lang po sila, pero alam nila na sa kanila talaga ako tumatakbo. Sila yung mga God-given partners to me na parang alam kong hindi nila ako pagchichismisan. Alam kong talagang iluluhod nila ako sa Panginoon. Nung time na parang hindi ko kaya mag-pray, umiiyak lang po talaga ako. Because I know God gave them to me as my partners. Hindi man po yung girl-boy partner relationship, pero yung mga taong nilalagay po ni Lord sa circle natin, wherein they are the one na makakatulong po sa atin, especially in time na nandun tayo sa lowest part ng buhay natin. Kasi hindi naman po everyday, nasa high, tayo, di ba? Yung, kumbaga, laging okay tayo spiritually, okay tayo mentally, okay tayo emotionally. Lalo na po tayo mga babae, di ba? Yung emotions natin, parang roller coaster Para tayo, yung natin, hormonal imbalance natin, pag gumewang na, minsan po, kahit sabihin mong spiritually, okay ka, nadadala pa rin yung natin, emotion natin, di ba? Pero po, if we have those kind of people in our lives, sila po yung gagamitin ni Lord to correct us, to pray for us, to be there kahit na ang sasakit nung sinasabi nila sa atin, pero pag naman napagtanto mo, buti na lang sinabi niya yun sa akin na tauhan ako. Amen, church? We need those kind of people. Essential po, kailangan natin sila. Dahil wala pong nagtagumpay or
nanalo talaga sa labanan na mag-isa lang siya. Kahit si Manny Pacquiao po, di ba? Kahit mag-isa siyang lumalaban sa ring, pero hindi po yun on his own. Ibig sabihin, kung wala yung coach niya, kung wala yung nagbibigay ng water sa kanya, kung wala yung mga taong nag-cheer sa kanya, di ba? Kahit na siya yung mag-isang lumalaban, pero po, napaka-important ng mga taong nasa paligid niya. Tama ba? Kasi sila yung tumutulong para magtagumpay siya. Ganon din po tayo. Kaya po, we should know our partners or partner, and we should know our team. Sino yung kakampi mo talaga na alam mong kahit na anong mangyari, tutulungan ka niya in times of trouble, in times of hardship, na hindi ka niya iiwan. So, ganun din po sa bawat isa sa atin. We need that. And alam niyo po ba, according kay John Maxwell, shinare ko po to nung one time sa Zoom meeting noon. Sabi nga po, there are wrong person in the wrong place. At ano po ang result noon? Pag yung maling tao nasa maling lugar, ang result po noon, regression. Ano po ibig sabihin ng regression? Kumbaga, imbis na ma-uplift ka or imbis na magpatuloy ka, lalo kang madadown. May binigay po ang Holy Spirit sa akin na example nito. Kilala niyo po ba ito na naman ako. Yung isang anak po ni David, si Adoniha, kung ano man po ang kanyang pagkakabigkas sa kanyang pangalan. Makikita po natin to sa 1 King 1, verses 1 to 5 and verse 28 to 30. Kukwento ko na lang po. Ito po, yung isa sa anak ni King David, na nung mahina na siya, ibang klase yung confidence niya sa sarili niya. Prinoklama niya na siya yung magiging sunod na hari. Hindi pa naman po patay si David. Di ba? Usually po, pinapasa yung crown or yung pagiging hari pag wala na yung Di ba po? Kaya nga si Queen Elizabeth, nung mamatay siya, na declared or na proclaim na king si King Charles. Biro niyo po kahit matanda na siya, di ba? Kumbaga, nun niya lang natamasa yung pagkakaroon ng title as king. Kasi nun lang namatay yung queen. Sa panahon po nun ni David, buhay pa siya, although mahina na po siya. Yun nga, etong anak niya na to, medyo, iba yung confidence sa sarili. At prinoklama niya na siya yung magiging next king. So, he was the wrong person at the wrong place. Tignan niyo po, mag-jump na po tayo. Basahin ko lang po sandali. Sabi po dito, sa verse 5, now, then Adonijah, the son of Haggith, exalted himself, saying, I will be the king. And he prepared for himself. Tingnan niyo po, siya na yung nag-prepare para sa sarili niya ng chariots, horsemen, and 50 men to run before him. And his father had not rebuked him at any time by saying, why have you done so? He was so also very good looking. His mother had born him after Absalom. So magkapatid po si Absalom, tsaka ito si Adonijah sa nanay. Pero po, tingnan niyo po, yun nga, sa verse 28, nung malaman na po ito ni King David, kasi nga po sinabi na ni Bathsheba, sinabi na nung mga talagang loyal kay David. Sabi po dito ni David sa 28, then King David answered and said, call Bathsheba to me. So she came into the king's presence and stood before the king. And the king took an oath and said, as the Lord lives, who has redeemed my life from every distress, just as I swore to you by the Lord God of Israel, saying, assuredly, Solomon your son shall be the king after me, and he shall sit on my throne in the place, so I certainly will do this day. So, yun nga po, kung makikita natin sa story na to, hindi po siya yung naging king.
Tama ba? Kundi si Solomon. Bakit po? Si God ang pumili kay Solomon na magiging next na king. So minsan po, may mga wrong person sa buhay natin na nasa maliring lugar. Kaya po, we have to be, kumbaga, maging open po yung mga eyes natin na kahit anong pilit nila, hindi talaga sila. Di ba? Na kahit anong pilit na, kahit sa mga tao sa paligid mo, pinipilit na, sige, ikaw na. Eh, hindi nga yan eh. Huwag na po tayo magpumilit, no? Hingin natin yung direction ni God. Lalo na sa mga youth. Nako po, mga youth natin. Mag-aral muna kayo. Okay lang. Ito po yung minsan heart to heart po ako sa ibang mga youth natin, no? Sabi po nila, yun nga, ang dami daw nilang crush, ganyan-ganyan. Alam niyo po ba, talking frankly, ang pagiging crush is okay. Ibig sabihin, you know how to appreciate God's creation, di ba? Nagagandahan ka sa Kanya, nagwagapuhan ka sa Kanya, okay lang yun. Pero hanggang dun lang muna. Dapat po alam natin yung focus natin. Na mag-aral muna, magtapos muna mag-aral, di ba? Kasi ayun yung priority nyo as of now. Kaya nga po sabi, when the wrong person in the wrong place, regression, wag na natin siyang ipilit. Okay? So, yung mga youth po natin, wag kayong pumasok sa relationship, especially if that is the wrong person. And that is, I'm telling you, the wrong place. Hindi siya yung right place na pumasok kayo sa relationship. Okay po, yung mga youth natin? Amen. Para mag-excel kayo sa inyong mga studies, focus muna sa school. Hindi kayo, kumbaga, ipapahamak ni Lord pag siya yung inuna nyo kasi siya yung magbibigay ng right partner sa inyo. And another thing, the wrong person in the right place. Sabi ko, Holy Spirit, sino po yung example natin dito? Na the right person, the wrong person in the right place. Ito po yung binigay sa akin ni Lord. Ang kakalabasan nun is frustration. Kilala niyo po si James and si John, na anak ni Zebedee, sa Mark 10 verse 35 to 40. Then James and John, the son of Zebedee, came to him saying, Teacher, sabi po nila sa Panginoong Jesus, we want you to do for us whatever we ask. Ganun po yung bungad nila kay Jesus. No? Lord, gawin mo sa amin kung ano yung sasabihin namin sa'yo. Tama naman po, they're in the right place. Nasa Panginoong Jesus sila, di ba? Kasama nilang Panginoong Jesus. They are in the right place. Pero, wrong person sila. Bakit po? Kasi tingnan nyo yung sabi po nila kay Jesus. Sabi po ni Jesus, and He said to them, what do you want me to do for you? They said to them, grant us that we may sit on your right hand and the other on your left, in your glory. Parang, alam nyo ba yung Alam nyo ba yung hinihingi nyo? Sabi, ganun yung ni Jesus eh. Alam nyo ba kung ano yung hinihingi nyo? Hindi yung basta ka na lang uupo sa kanang kamay ng Diyos at sa kaliwang kamay ng Diyos. Tingnan nyo po sabi dito ni Jesus. But Jesus said to them, sa verse 38 po, you do not know what you ask. Are you able to drink the cup that I drink and be baptized with the baptism that I am baptized with? Sagot po nila. They said to him, we are able. Talagang hindi po nila alam, no? Hindi nila alam yung kailangan daanan ni Jesus para lang, kumbaga, para mapagtagumpayan niya yun at makaupo siya sa right hand ng God the Father. Tingnan niyo po dito. So Jesus said to them, you will indeed drink the cup that I drink, and with the baptism I am baptized with you will be baptized. But to sit on my right hand and on my left is not mine to give, but it is for those whom it is prepared. So makikita po natin na maling tao talaga. Kahit na anong pilit ni John at ni James, hindi mangyayari yung gusto nila. Although they were in the right place with Jesus. Tama po ba? Paano po dumadating sa point na wrong person in the right place? Pag wrong po yung motive ng hearts natin. Diba?
Parang katulad po to, si James tsaka si John. Gusto nila na umupo sa kanan at kaliwang kamay ng Panginoong Hesus, pero hindi nila nalalaman kung ano yung pagdadaanan po ng Panginoong Hesus natin, di ba? So, kaya po, they were frustrated na hindi nila matatanggap kung ano yung hinihingi nila sa Panginoon. Minsan, tayo rin po, bakit tayo na-frustrate? Kasi may gusto tayo na hindi naman yun yung gusto ni God sa buhay po natin. Tama ba? Kaya, and next po, ito naman, the right person in the wrong place. Tamang tao naman po, but in the wrong place. Sino naman po kaya dito? May naiisip ba kayo? Ito po, nabanggit ko kanina, si David, nung makita niya si Bathsheba na naliligo, David was the right man. Tama ba? The right person. Pero bakit nasa wrong place siya? Kasi po, sa 2 Samuel 11, verse 1 and 2, sabi po dito, it happened in the spring of the year at the time when the kings go out to battle. Nung time na yon, lahat ng hari lalabas para makipagdigma. Pero tignan niyo po. Nasaan ako? That David sent Joab. So, si David, hindi siya lumabas para makipag-battle. Meron siyang pinadala na lang. Sino daw po? Si Joab. And his servants with him. And all Israel. They destroyed the people of Ammon and besieged Rabbah. But David remained at Jerusalem. So, nasa maling lugar si David. Hindi siya dapat nandun. Dapat nasa labanan siya. Ito na po. Verse 2. Then it happened one evening that David arose from his bed and walked on the roof of the king's house. And from the roof, he saw a woman bathing, and the woman was very beautiful to behold. Ayan na. Kaya po nagkasala si David kasi nasa maling lugar siya. Kahit tamang tao po tayo, kung nasa maling lugar tayo, mali pa rin. Diba po? Diba si David? Dapat nasa labanan siya. As a king, dapat siya yung nangunguna sa labanan together with the Israelites. Pero, yun nga po, mas pinili niya na manatili sa kanyang palasyo. At doon na nagsimula yung patong-patong po na kasalanan ni David. Bakit? Si Bathsheba po ay may asawa. Pinakuha niya si Bathsheba, sinipingan niya. At dahil sinipingan niya, may nabuo, nabuntis si Bathsheba. O, una po, anong niya? Adultery, di ba? Kasi may asawa si kahit king siya eh. Adultery pa rin po yun, di ba? Kasi sinipingan niya si Bathsheba na may asawa. And next, dahil may nabuo po, nabuntis si Bathsheba, anong ginawa niya? Gumawa na naman siya ng panibagong plano para mapagtakpan po yung unang maling ginawa niya. Ano pong ginawa niya? Yung asawa ni Bathsheba, pinatawag niya. At sinabi na si Bathsheba, kumbaga para po masabi na sa asawa yun ni Bathsheba. Dahil po pagod sa labanan, yung asawa ni Bathsheba nakatulog na lang dun sa labas ng palasyo. At nalaman ni David na walang nangyayari kay Bathsheba dun sa asawa niya. Ano pong ginawa niya? Another plan na naman. Pinatawag niya po yung asawa ni Bathsheba at pina-front niya dun sa labanan. Ibig sabihin, frontliners. Pag nasa frontliners ka, ikaw yung unang haharap sa mga kalaban. At ang nangyari po, namatay yung asawa ni Bathsheba. So, adultery, murder, tingnan niyo po tingnan, sunod-sunod na, di ba? Dahil sa, ano po yung ni David? Dahil lang dun sa maling desisyon niya, na dapat na nakikipaglaban siya, nagstay siya. Tayo rin po minsan, may mga wrong decisions tayo, na pag hindi natin siya agad tinama, nagkakapatong-patong yung kasalanan po natin. Ano po ibig sabihin? That's why we should be in the right place. Ito na po yun. Pang-apat po natin. We should be the right person in the right place. The right person in the right place. Meron po ba kayong naiisip? Sino dito?
Si Saul po, nung ma-receive niya yung sight niya, di ba po, sa Damascus, na ano po siya, na bulag siya because of the great light, na yun nga po, nung nakipag-usap si Jesus sa kanya. And then, sinabihan po siya ni Jesus na pumunta siya sa Damascus. At ito po, sa Acts 9, verse 10 to 12, sabi po dito ni God kay Ananias sa vision, now there was a certain disciple at Damascus named Ananias, and to him the Lord said in a vision, Ananias, and he said, here I am, Lord. Verse 11. So the Lord said to him, arise and go to the street called Straight, and inquire to the house of Judas for one called Saul of Tarsus, for behold, he is praying. And in a vision, he has seen a man named Ananias coming in and putting his hand on him so that he might receive his sight. Ayan po. So, nandun po si Saul pa po yung name niya nun, sa, tingnan niyo po napaka-specific, yung street called Straight. So, nandun po siya sa tamang lugar. At doon din po, pinadala ni God si Ananias. Sa verse 17 po, and Ananias went his way, and entered the house, and laying his hand on him, and said, Brother Saul, the Lord Jesus, who appeared to you on the road as you came, has sent me that you might receive your sight and be filled with the Holy Spirit. Immediately there fell on his eyes something like scales, and he received his sight at once, and he arose and was baptized. So dahil po nasa tamang lugar, kung nasan si Saul, at nung dumating po si Ananias, hindi lang nabalik yung kanyang eyesight, kundi nabaptize pa po siya ng Holy Spirit. Di ba? We have to be in the right place at the right time and be the right person. Amen po? Bakit? Ano daw po yung progression. Bakit ba natin kailangan mag-church? Bakit ba kailangan uma-attend tayo ng services? Di ba? Pag po hindi natin naiintindihan yun, na ang church is the right place for us to grow, kakatamaran po nating mag-church. Pag hindi natin naiintindihan na yung mga Bible studies, mga soaking, mga midweek, ay mga gatherings of the saints, is important in our Christian life, mawawalan tayo ng gana. Tatamarin tayo. Hindi na lang tayo pupunta. Di ba? And we will be in the wrong place. Gusto mo lumago ka sa spiritual life mo, pero Facebook po tayo ng Facebook, social media tayo ng social media. Gusto mo, marinig mo yung boses ni Lord, pero nasa McDo ka, kung ano yung ginagawa mo, or kung saan-saan lakwatsa po tayo pumupunta, di ba? Nasa maling lugar tayo. If we want to grow in our relationship with God, alam po dapat natin saan tayo, ano yung right place, di ba? There should be a personal altar sa mga gathering of the saints po, katulad nito, in our services. Kumbaga, let's join ourselves. Bakit po? Kasi doon tayo lalago sa Panginoon. Gusto mong makagraduate ng high school, ng college, pero lagi ka nasa mall, nanonood ka ng sine, kung ano-anong ginagawa mo, makakagraduate ka po ba nun? You're in the wrong place. Gusto mo na dumami may business ka po, gusto mo na dumami yung kita mo pero laging sarado yung tindahan mo. Kasi kung saan-saan ka pumupunta, makukuha mo po ba yung No, because you're in the wrong place. So we have to be the right person in the right place para po may progression. And last but not the least, the right people, ito na po kanina, person lang, mag-isa ka lang. Pero this time naman po, the right people in the right place. Sino po ito? May naisip po ba kayo? The 120 disciples in the upper room. They were the right people. Kasi ilan po ba yung sinabihan? Hindi lamang naman po sila, di ba? Na sinabi na magstay kayo dyan sa lugar na yan and the Holy Spirit will be poured out to you. Ilan lang po sila? Ang nagstay lang talaga, 120 lang. They were the right people
in the right place dahil naghintay po sila. At, yun nga po, sa Acts, di ba po, nagkaroon ng outpouring of the Spirit. Ano po yung naging result nito? Multiplication. So tayo po as a church, if you know you are in the right people, in this place, in this church, you want to be always in the right place because you know you are the right people, magmumultiply po tayo. Amen? Hindi lamang in numbers, but ito po, for example, si Mai, sobrang tuwan-tuwa po talaga ako sa kanya. Noong Sunday, hindi po kami naka-attend kasi po si Aziel, yung panganay nga po namin, nilagnat. Tapos nagsusuka-suka po siya. Sakto din po nun, wala sila Ate Aileen. Pero buti na lang po nandiyan lagi Holy Spirit na, ano po, yun nga, who is there na remind tayo na ipag-pray, hingi talaga yung healing ng Panginoon. Di nag-live lang po kami. Pagkatapos niya po mag-opening, nagulat ako, pumunta po siya doon. Sabi ko, ay, wow, sabi ko si May, magbe-base. Sabi ko gano'n, kasi hindi ko po alam na nag-aaral na pala siya nitong mga nakaraan. Kumbaga, if you are the right person in the right place, may multiplication. Katulad po yon, dati nag-ukulele lang siya, ngayon nagbe-base na siya, di ba? Nagmumultiply yung talent natin na binigay ng Panginoon. Di ba, sa atin, if we will stay in the right place. Pero po kaya kung paano, kung saan nangyari po kay Mai, although not all of us know what had happened to her, lumayo po siya. Di ba? She went to the wrong place. Ano na po kayang kalagayan ni May? Baka po ngayon, baka kung nasa wrong place po siya, baka bumalik na po siya sa daddy niya sa Cebu, o kaya di natin alam kung saan siya napadpad. Pero dahil po may plano si Lord sa kanya, she remained. And praise be to God, nagmumultiply po yung talent, yung giftings ni Lord sa kanya. Ano po yung susi? Yung puso, lagi po, di ba? Ang very key lagi po is yung kalagayan ng puso natin. So, sabi nga po, it's good to be in the right place, having with the right people. So, sabi nga po, the best partner to win our battles in life, personally man po ito, sa family, sa business, sa saan pa man pong aspeto ng buhay natin. Kung sa may karamdaman man po tayo, sabi nga po, the best partners we could ever have. Number one, walang iba po kundi ang ating Diyos. Amen? Because He is the God of all flesh. Nothing is too hard. Nothing is too difficult for Him. He is our banner. He is our victory. And number one is the church. Church is one of our best partners na pwede po nating Bakit? Kasi sa church po, although nasasaktan tayo, minsan nagkakaroon ng misunderstanding, but it is the place, sabi nga po, as we gather together, di ba? As we join our hearts in one accord, the presence of God is there. Di ba? Sabi nga po, if there are 2 or 3 gathered in His name, He is in the midst of them. And more than 2 po tayo, more than 3 tayo. So we believe that our God is here. So wisdom will flow, knowledge will flow, di ba? Kumbaga, if we ask the Holy Spirit yung discernment, if we will ask the Holy Spirit yung guidance niya, minsan may gagamitin si Lord na magsalita para marinig natin yung dapat nating marinig. Kaya po, and because we belong to His bride, we belong to His church. Amen po? Dahil pagbalik po ng Panginoong Jesus in His second coming, hindi kung sino-sinong hahanapin niya. He will look to His bride. His bride na wala pong blemish, walang spot, walang wrinkles. And hindi po yung tinutukoy na itong building na to. The church is each and every one of us. Because we are the temple of the Holy Spirit. Amen? Kumbaga, practically speaking po, wala naman talaga kasing ano po tawag dito? Walang perfect na church. Kahit saan po tayo pumunta.
laging may mga flaws, merong mga ano pa rin, may mga, alam mo yun, may makikita po tayong ano. Pero ano yung magme-make ng difference for you to stay in a one church, in a local church where you will grow? Yung personal attitude po natin towards God and towards our brethren. Di ba po? Amen. And last is the God-given people. The God-given na mga right people sa buhay po natin na pwede nating maging partner. Either your spouse, sabi nga po, ang pamilya natin, for example, tayong anak, pinili po ba natin kung sinong gusto nating maging magulang? Hindi, di ba? Ikaw anak, tayo pong anak, yung mga magulang, pinili po ba nila tayo na maging anak nila tayo? Unless na we are adopted, yes. Pero kung legitimate children tayo, hindi tayo pinili ng mga magulang natin na tayo yung maging anak nila. Ano po ibig sabihin nun? As family, hindi natin pwedeng mapili kung sino yung magulang natin, sino maging anak natin, because it's God-given. Pero po ang partners, we can choose them. Tama po ba? Pwede tayong mamili kung sino yung gusto nating maging prayer partner, business partner, partner in life, na yun nga, gusto mong maging asawa mo, gusto mong maging girlfriend or boyfriend mo, di ba? Ikaw yung pumipili po nun, tayo po yung pumipili nun. Pero dapat yung pagpipili po natin is naka-rely tayo sa Panginoon pa rin para hindi po sumablay yung pagpipili natin. Amen, church? So ito po, kumbaga, hindi natin pwedeng isang tabi yung mga right people sa buhay natin para sabihin nating magtatagumpay tayo. We need them. Sabi mo nga sa katabi mo, kung yan yung partner mo, I need you. Kailangan kita. Kailangan kita sa good and bad times ng buhay ko. Amen? Amen po. And another thing is, sabi nga po, the battle belongs to God. He will fight for us. Kasi sabi nga po, di ba, pangako ng Panginoon po yun. Because He is our banner, the victory is already His. At, kumbaga tayo po, as the children of God, as we allow Him to be our partner sa buhay po natin, di ba, for sure, may katagumpayan po. Although minsan, nadadapa po tayo, nasasaktan tayo, kumbaga, syempre po, tao pa rin tayo, pero the final, yung kumbaga, the final will always be victorious. Amen? Because of our Lord Jesus Christ, because He is our banner. And sabi nga po, and in our victories in life, sa mga napagtatagumpayan po natin na mga battles, na mga pagsubok sa buhay, let this be our assignment. Isulat po natin. Katulad po ng sinabi ni God kay Moses, na isulat niya. Bakit? Kasi tayo pong tao, makakalimutin tayo. Meron po kasi yung totoo, kahit hindi po kayo nasaksakan ng epidural, may makakalimutan at makakalimutan po tayo. Bakit? Kasi po yung span ng memory natin, hindi siya unlimited. Tama po ba? Meron lang mga nare-retain sa mind natin at minsan pa po, pag nandun tayo sa punto ng buhay natin na nasa lowest part tayo ng buhay natin, di ba? Parang wala kang maisip na magagandang bagay. Kasi bakit? Mas nangingibabaw po yung self-pity, naaawa ka sa sarili mo, nasasaktan ka. Parang ito po kasi yung nangingibabaw, di ba? Pero kung nakasulat at nabasa po natin muli, di ba? It will be a reminder kung paano po tayo pinagtagumpay ni Lord sa battle na to, paano ni Lord binigay yung victory sa atin sa pagkakataon na to, na nadapa tayo, or yung kala mo dead end na, pero may ginawa pong way si Lord, di ba? Kaya nga, yung may kanta po tayo na God will make a way when there seems to be no way, di ba? Kaya po, let's write those, victories na binibigay po ni God sa atin. Let's write those, blessing inventory. Na po ibig sabihin nun? Ako po, minsan talagang,
Buti na lang talaga po, Holy Spirit, lagi ako nire-remind eh. Pag po dumadating sa point na may gusto akong gawin, na parang wala po sa kalooban niya, i-remind na naman po ako ng Holy Spirit. Kaya po talagang praise be to God na nandyan po ang Holy Spirit for us. Pero sabi nga po, dapat may gawin din tayo, di ba? And sabi nga po, katulad po nung pinag-aralan natin kay Brother Shalem nung Wednesday, na let's always lift up our banner. Sino po ba banner natin? Ang Panginoong Hesus, di ba? Na sabi nga po, in whatever status ng buhay natin, may battles man tayo, may victories man tayo, let's always lift the name of Jesus. Alam niyo po ba yung song na, the name of Jesus be lifted high, lifted high, lifted high. The name of Jesus be lifted high in this place. Gawin po natin, the name of Jesus is lifted high. Kasi it's a declaration. The name of Jesus is lifted high, lifted high, lifted high. The name of Jesus is lifted high in this place. Sabihin po natin as we stand on our feet, let the name of Jesus be lifted high in this place, our banner. The name of Jesus is lifted high, lifted high, lifted high. The name of Jesus is lifted high in this place. Let all the children of God say, the name of Jesus is lifted high, lifted high, lifted high. The name of Jesus is lifted high in this place. Yes, Lord, wala kaming itataas na pangalan sa lugar na ito, kundi ikaw lamang po. Yes, oh God. Minsan pa po, let's sing. The name of Jesus is lifted high, lifted high, lifted high. The name of Jesus is lifted high in this place. Lahat po ng kalalakihan. The name of Jesus is lifted. Sige po, lahat ng lalaki, itaas niyo po ang inyong mga boses sa Panginoon. Lift the name of Jesus. This time po, lahat ng kababaihan, let's lift our voice as we sing. The name of Jesus is lifted high, lifted high, lifted high. The name of Jesus is lifted high. In this, all together, let's sing. Let the name of Jesus. Jesus is lifted. Oh, we lift you up, God. Lifted high, lifted high. 'Cause you are our banner. Of Jesus is lifted high In this place. Oh, the name of Jesus is lifted high, lifted high, lifted high. The name of Jesus is lifted high. In no other name, no other name. The name of Jesus is lifted high, lifted high, lifted high. The name of Jesus is lifted high. In this
that sound from heaven. Release the sound from heaven.
Continue to release the sound of heaven here in this place, oh God. As your heaven, oh God, is open, Lord, in this place, that everyone who will come, oh God, with an expectancy to their hearts that they will meet you, oh God. Lord, you will reveal yourself in your very own special way. Thank you, oh God, for those sounds from heaven, oh God. Lord, will bring healing, oh God. Those sounds from heaven, oh God, will bring breakthrough, oh God. Those sounds from heaven, oh God, Lord, will bring your glory, oh God. Lord, especially for the worship team, let their spiritual ears be open, oh God, and hear that sound from heaven. Anoint their ears, oh God, that they will be able to hear, oh God, Lord, that sound from heaven, oh God, that they will be able to release that sound, oh God, Lord, in your congregation, oh God. Oh yes, Lord, anoint each and everyone's ear, especially the worship team, oh God. Lord, for you will bring us into the next level of your glory. Thank you, oh God, for you will bring us, oh God, Lord, in a place where we haven't been there before. And it is you, Holy Spirit, will guide us and will direct us for us to be able to enter in, for us to be able to come in, oh God. Oh Holy Spirit, you have the full liberty to move, oh God, Lord, sa puso po ng bawat isa sa amin sa lugar na ito, maging Panginoon sa mga kasama po namin sa live streaming. You know every need. You know every cry of the heart of your children, oh God. And we thank you, oh God. We thank you, oh God. Because you are our God. For you are faithful and true to your word and to your promises. Lord, let every faith be stirred up, O God. Let every faith, O God, Lord, increase as we continue to study and hear your word, O God. Holy Spirit, we thank you for this day. We thank you, O God. Dahil alam po namin na, and we believe that you have done something to each and every one of us this morning, O God. Lord, salamat po. Salamat po, salamat po, dakilang Diyos Ama. Salamat po, Panginoong Jesus. Salamat po, Banal na Espiritu.
mga mag-asawa po na nandito, kasama nyo yung asawa nyo, can you pray for each one of you? Magpanalanginan po tayo sa isa't isa. And if there are words that have been uttered, or nasabi mo lang siya dahil sa inis, sa galit, break all those negative words, curses, or bad words that you have uttered to each one of you. Or kung wala naman po yung asawa nyo po dito, pray for him or her kahit na hindi mo po siya kasama ngayon. If the Holy Spirit is reminding you of things na maaari pong nabanggit mo sa Kanya na dahil lang sa galit or sa inis, sa sama ng loob, break it those words right now as we stand here in His presence. I believe po, God wants to do something in every relationships, especially po partnership of husband and wife sa oras pong ito. At yung mga binata, dalaga pa man po natin, can you find a partner and pray for one another? Sige po, hanap po kayo yung mga wala pa pong asawa, wala pang kapartner in life. Pray for each one of you and ask the Holy Spirit, Lord, ano po yung gusto mong ipanalangin ko sa kapatid kong ito? Pero sa mga may asawa po, pray for your spouse. Pray for your, asawang lalaki or asawang babae. Nandito man po siya o wala. Sige po. The blessing of the Lord to each one of us, to your partners,
pray you. Let the blessing of the Lord, the favor of the Lord be upon that person. Lord, thank you for your blessing to every family, so God. Lord, thank you, God. We claim and we receive your blessing to every family, so God. Lord, thank you, oh God. Lord, we are receiving it by faith right now in Jesus' name, oh God. Lord, yes, oh God. Thank you, oh God. Thank you, Lord. Yes, oh God. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Lord, yes, oh God. Yes, oh God. You will going to visit every family, so God. Yes, thank you, oh God. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Lord, for the restoration of the relationship, oh God, of husband and wife, of children to their parents, of parents to their children, oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, oh God. Yes, yes, oh God. Yes, Lord. Yes, oh God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit, oh God. Yes, Lord. Yes, oh God. Yes, oh God. Yes, oh God. Yes, oh God. Yes, Lord. Yes, oh God. Yes, in the name of Jesus. Yes, oh God. Yes, Lord. Yes, yes, oh God. Yes, Lord. Every family, oh God, representing each one of us, oh God. Lord, yes, oh God. Thank you, oh God. Thank you. Yes, Lord, for every battles will be won. For every trial, oh God. Lord, yes, oh God. Yes, Lord, will be won, oh God, because you are our banner, oh Jesus. Yes, oh God. We declare that Jesus Christ is Lord over every family, so God. Yes, Lord. Yes, oh God. That no works of the enemy will prevail. Yes, oh God. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Yes, oh God. Yes, Lord. Yes, oh God. Yes, oh God. Yes, oh God. Thank you, oh Father God. Thank you, Lord. Thank you, oh God. We receive your blessing today, oh God. Yes, Lord. And not only for us, but also for our families, oh God. Yes, Lord. Yes, oh God. Yes, oh Father God. Thank you, Lord. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Yes, Lord. Yes, oh God. Let your love fill every home, so God. And let the fear of the Lord be upon every household, be every family, so God. Yes, oh God, in the name of Jesus. Thank you, Lord. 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 Yes, oh God. Thank you, oh God, for setting every captives free. Thank you, oh God, for healing every sickness, every disease, oh God. Lord, yes, oh God. Thank you, oh Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Yes, oh God. Yes, thank you, oh God. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, oh Abba Father. Thank you, oh Abba Father. Thank you, oh God. Thank you, thank you, thank you. Hallelujah, hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Yes, thank you, oh God. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Lord, help us to position ourselves to receive the blessing that you have prepared for your children. Thank you, oh God. Yes, oh God. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Thank you, oh God.
the glory, all the praises, all the thanksgiving and adoration. We honor you, O God. We bless you. Thank you, Father, for what you have done to us this morning, O God. And even, Panginoon, sa buhay, Lord, ng bawat pamilyang nire-representa ng bawat isa, O God. Lord, thank you. For you will do great things in our family, in our lives, O God. Yes, God. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. We love you. We honor you and we praise you. Receive all the praise, O God, that belongs only to your holy, mighty, wonderful, and beautiful name, Jesus. And all the people of God says, amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Tayo ay dumako sa mahalagang gawain sa pamagitan ng ating pagbibigay. Ako ay babasahin ko lang sa aklat ng Mateo, versikulo 6, 19. Huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa. Dito may naninirang insekto at kalawang na may nakakapasok na magnanakaw. Sa halip, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit, do'y walang naninirang insekto at kalawang at walang nakakapasok na magnanakaw, sapagkat kung saan naroroon ang iyong kayamanan, naroroon din ang iyong puso. Salamat. Tayo ba i-bless? Tayo ba ay nakinig doon sa pinag-aralan natin na sa pamagitan ni Pastor Rashik? Kung tayo, ano ba yung panghuling pinag-aralan natin? Right people in the right place. Tayo yun. Ano yun? Multiplication. Hindi, kung tayo ay tapat sa ating, kung tayo ay tapat sa ating pagbibigay o tapat tayo manungkulan sa ating Panginoon, tayo ay maninirahan sa Kanya. Tayo ay lalago. Tayo ay hindi tayo pagkukulangan ng Diyos. Sapagkat ang Diyos ay mayaman sa lahat. Siya ay may-ari ng lupa. Kung ano man ang hinawakan ng kayamanan natin, sa Diyos yan. Hindi sa atin yan. Ang ano lang ng Diyos, ibalik natin sa Kanya. Kung ano nararapat sa Kanya. Maliit lamang naman ang hiningi ng Diyos sa atin eh. Nandyan yan sa, sa Malakay 3:10. Popular na sa atin yan. Dalhin natin ng buong buo ang ika-10 bahagi sa tahanan ng Diyos. Saan ba ang tahanan ng Diyos? Dito sa church. Upang matugunan ang pangailangan. Totoo yan sapagkat maraming pangailangan dito sa church eh. Yung umahayo, hindi naman pwede maglakad na papuntang Batangas, papuntang Zambales. Sapagkat kailangan ng pamasahe. Sa pamagitan ng ating pagbibigay, yan ang magagamit upang mapalawak ang ating gawain. Kaya wag tayo maging sa pagbibigay, maging tapat tayo. Hindi naman tayo kasama sa paghahayo ng magagawa natin, kabahagi tayo. Tayo ay kabahagi sa kanilang paghahayag, sa kanilang pagpapalago. Kung pupunta sila Zambales, Batangas, Mindoro, wala naman trabaho yung magagawa natin. Hindi katulad natin. Kahit paano nakakapagtrabaho tayo ng mga pera, sila wala eh. Pamasahe lang, mabuti nga pumupunta sila kahit kapos pa sa pamasahe. Kaya sa pamagitan natin pagbibigay, doon lang nakakatulong tayo at kabahagi tayo upang lumago ang ating iglesia. Kung tayo ay maging tapat din ng Diyos, ibibigay niya ang pangailangan natin. Sapagkat hindi nagkukulang ang Diyos, kahit anuman uri ibibigay sa atin ng Diyos, antayin lang natin ang tamang panahon upang ibigay ng Diyos. At maging tapat tayo sa Kanya. Sapagkat kung tapat tayo sa Kanya, ano hingin natin sa Diyos, ibibigay niya yan. Kaya maging tapat lamang tayo sa ating Panginoon. Ako, ang patutuo ko lang, ngayong buong August na ito, wala kami income ng misis ko kasi
rehistro ng sasakyan ko, ng motor ko, nasira pa, kaya naging problema ako. Ngunit sa katapatan ko sa aking Diyos, hindi ko naman tapat ako magbigay sa Diyos. Ang bill namin sa kuryente, kulang-kulang 6,000, ang tubig namin 2,000, 8,000. Mabuti na lang kahapon may ginamit ng Diyos. Habang nagmamaneho ako masaya raw ako, sabi nung pinalaki kong bata hanggang maliit siya hanggang pinalaki ko. Sabi sa akin, pa, wala ba yung bill nyo? Ay, meron na. Sabi ko, kahapon pa nga Akin yung bill mo, ako magbabayad. Naku, napakabuti mo, Lord. Sabi ko, 8,000. Para naman natulog ako kagabi. Ang sarap ng tulog ko. Paano? Wala akong binayaran na 8,000. Kaya, napakabuti ng Diyos. Kung tayo'y tapat lang sa Diyos, hindi lang yun ang binigay sa akin. Nag-grocery kami. Yung cart niya, hindi na puno. Kami ng misis ko umaapaw nahuhulog pa sa cart Sabi ko, dagdagan mo pa wala nang paglagyan. Sabi ko, okay na to. Nung bayaran niya yung bill, tinitignan ko yung sa amin 6,000, sa kanya 4,000 lang. Sabi ko, sabi ko, napakabuti mo, Lord, gumamit ka ng tao. Kaya kung laging tapat lang tayo sa Diyos, ibibigay ng Diyos ang pangailangan natin. Katulad ko, pagdating na naman kagabi doon, wala ka nang kailangan, wala pa kaming gamot. Sabi ko, sige, punta ka bukas kasi wala akong cash. Kanina, tulog pa siya, pumunta ako, kaya wala pa siya na ibibigay na pambili namin gamot. Sabi ko, napakabuti mo, Lord, sapagkat, tignan mo, kung tapat ka lang sa ating Panginoon ibibigay niya lang pangailangan. Kita mo, hindi ko na naman kailangan ng pambili ng gamot. Siya na naman bibili ng gamot. Kaya tayo ay maging tapat lang, ibibigay ng Diyos sa atin ang pangailangan natin. Taas natin ang ating mga kaloob sa Diyos. At ito ay pag-pray natin. Dakilang Ama, sa pangalan namin Panginoong Hesus, maraming salamat, Lord, sa mga biyaya na pinagkaloob mo sa amin. At Lord, itong biyaya na pinagkaloob mo sa amin, O God, ibabalik namin ang karapat dapat sa iyo, Lord. I-bless mo, O God, ito na magamit lamang mo po, Lord, sa papalawak na iyong gawain. Salamat, O Lord. At Lord, sa wala pang kakayanan mo magbigay, O Lord, bigyan mo, O God, ng tapat na trabaho, O Lord, upang sa susunod na linggo, O God, makapagbigay sa gawain na ito, Lord. Salamat, O God. Pinabalik namin lahat ng kapurihan, pasalamatan sa tanging pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.
Praise. Praise. Dako po tayo sa ating announcement. Yan. Next week po ay first Sunday na po ng September. And magkakaroon po tayo ng eating fellowship. So, yung bawat isa po, kung pwede po tayo magdala ng ating pang food to share, mag-bring po tayo ng ating pang food to share. And Speak Live po is every Monday, 7:30 p.m. So, season 2 na po ng ating Speak Live. So, mapapalot po natin yung ating mga bagong testimonies po ng ating mga kapatid. So, abangan po natin yan. Bukas po yan ng 7:30. And Tinig ng Pag-asa, every Thursday po yan ng 7:30 p.m. Sa ating live din po yan sa ating Jesus Believed Up Church na FB account. And midweek po, we invite po everyone na who can join every midweek po. Every Wednesday po yan ng 7 p.m. Soaking po, every Friday ng 7:30 p.m. So ito po yung schedule po ng ating soaking. Every first Friday po is worship team. Second Friday is men's. Lahat po ng mga kalalakihan. Fathers, young pro, and youth. Ganun din po pag third Friday, mga kababaihan naman po. Fourth Friday is kids. And fifth Friday is general overnight prayer gathering po. Pangkalahatan na po. Lahat po tayo is invited every Friday po. Na fifth Friday. And next naman po is JBLU Leaders and Workers Spiritual Feeding. Every Tuesday po yan ng 8 p.m. via Zoom. And ito po yung schedule po ng ating mga online prayer gatherings. Sa Fathers po is every Monday hanggang Friday po yan ng 4 a.m. Mothers, Monday to Saturday ng 5 a.m. Pastors, Monday to Friday ng 5 a.m. And last but not the least po, wag po natin kalimutang mag-like, follow, and subscribe po sa ating mga social media accounts. Sa Facebook po, Jesus Believed Up Church. And sa YouTube naman po is JBLU Church. And wag po na i-click din po natin yung notification bell po sa mga po natin, social media accounts ng church para po every time na magla-live po is nano-notify po tayo. So yun lamang po. Amen. Sige po, tayo po muling tumayo. Muling po nating awitin ang ating Panginoon. As we give thanks to Him for everything that He has done. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks.
Diyos sa langit na pinakamakapangyarihan sa lahat. Lord, maraming salamat sa umagang ito, Panginoon, na kami dinako mo, Lord God, sa iyong piling, sa iyong bahay-sambahan. Lord, maraming salamat, Lord God, sa lahat, Lord God, ng aming napakinggan, Panginoon, na tunay nga po na krema sa bawat isa, sa bawat puso, Lord God, na nakapakinig, Panginoon. Lord, maraming salamat, Lord God, sa ginamit mo, Panginoon, na bilang at tagapagsalita sa umagang ito, Lord God. Lord, ibalik niyo po sa Kanya, Lord God, ang lakas, Lord God, at talino, Lord God, na nawala sa Kanya habang siya, Lord God, ay nag-aaral ng iyong mga salita. Lord, maraming salamat, Lord God, na sa oras na ito, Panginoon, binigyan mo kami, Lord God, ng idea, Panginoon, kung paano, Lord God, makahanap, Lord God, ng partner in life, partner para maging mas matatag, Panginoon, sa pakikipagrelasyon, Lord God, sa iyo habang kami, Lord God, ay nandito sa mundong ito, Panginoon. Lord, give us wisdom, Lord God, and knowledge, O God, sa aming paglalakad, Lord God, sa mundong ito, na ang bawat partner, Lord God, na yung ina-anoint, Panginoon, sa bawat isa, Lord God, ay maging kagamit-gamit, Lord God. Magkaroon, Lord God, ng concern sa bawat isa, Panginoon. Concern sa aming faith, Lord God, kung paano kami, Lord God, magpapalago sa iyo, Lord God. No, Lord, hindi man kami, Lord God, nakikita araw-araw, Panginoon, ay nananatili, Lord God, ang pag-ibig namin sa isa't isa, Panginoon. Lord, maraming salamat, Lord God, sa aming napakinggan, Panginoon. Patuloy namin ito, Lord God, na tatayuan at lalakaran, Lord God, habang kami, Lord God, ay narito. At muli sa aming pag-iwa-hiwalay, Panginoon, baon-baon namin, Lord God, ang iyong makapangyarihang salita, Panginoon, at kalakasan sa buong maghapon, sa buong linggo, Panginoon, at sa mga susunod na linggo, Panginoon, maging excited ulit kami, Lord God, sa aming pagsasama-sama. Maraming salamat, Panginoon. Ibinabalik namin ang aming mataas na papuri, pagsamba at pasasalamat sa iyo lang, aming Ama, aming Yahweh. In Jesus' name we pray.